I-on sa Hindi, gadget video na. na ako dito eh. Saan ito gadget? I see. Yawan yung cellphone. Yawa kasi libo. Ano yung tempered na ano? Siya, Ano una. yung tempered just na ano? Oo, tempered na. Iusa rin eh. Saan ito? Tawag siya. Kani. Lubat? Tigit siya. Cuba. Okay siya. No? Iusa rin, di makakam. Di makakamya, 256 Yawa. gig. Sa to 600 lang sa kanya. Ay, mas, sisili siya. Salamat. Video na. Salamat ah. Dito ka rin. Dito ko, discount eh, no? O kayo. Ang sa Manila, first nilang palitan eh, na kaan pa sila 23. Karon kay nag-birthday man tong kuan. Dealer, di ba yun? Oh, Ano lang sila kayo? ni, nag-an sila, paspas dagang kuha. Nakakuha ko. Surprise nga. Dili na surprise. Surprise. Okay. Ikaw yung nakapay. Okay kayo rin. Ano po yun? Wi-Fi. Nami wifi. Problema ni kaya Sit-up na rin mo. Sit-up ang na. asawa rin nakabulo sa password. Kina ka. Sit-up lang po na mo dahil. Oo. Sige sir. Kinamasyon nino. Oo. Salamat kayo. Ang problema lang para sa mga kalang butat kay crack. Ana. Oo, nagino. Mura na ipawiti ko mga crack. Tama anak. Hello mga kaibigan, welcome sa ating channel God's Mission TV. So, may unboxing po tayo mga kaibigan. Kakarating lang po. Salamat sa Panginoon na ito ay Cuba. malaking malaking tulong to po sa ating pagbablog dahil nangarap po akong magkaroon ng malaking gig po mga kaibigan. So, simpleng cellphone lang naman ito mga kaibigan. But so far, na-review natin at medyo maganda yung review niya. Mga pariner pa nga ang nagre-review nito mga kaibigan. So kakarating lang po mga kaibigan from Lazada to LBC. So, salamat sa Panginoon. So, iwan ko kung pamilyar niyo ba itong brand na ito mga kaibigan. Ito na po. Cuba. So, ang nakaganda mga kaibigan, itong nilagyan niya na box, tibay. Sabi pa nga yung taga-LBC, ang ganda niyang, sir, yung box. Medyo matigas. So, ito na po mga kaibigan. So, na-open na po natin. Open. So, ito na po. Basa dadi. Ha? Sa basa. Hindi yan basa. I-open na. Yung yan. So, ito po mga kaibigan ay Cuba. 256 yung gig niya. Yung memory. So, yung niya, naka-tempered na. At saka, fiberglass yung niya. Medyo sulit siya mga kaibigan. Sulit talaga. At saka yung camera niya po ay 5 yata. So, salamat sa Panginoon, may magamit na tayo na para pang-vlog talaga na at least mataas yung niya, yung capacity niya. Yung charger. Okay. Ito yung para sa SIM. So, wow. Itong manual. So, mura lang po ito mga kaibigan. Mura lang po talaga. Kasi tiningnan ko yung niya, maabot pala ito ng 28K sa yung paglabas niya nito. So, doon sa Maynila, may nakabili pa na ganong presyo. Hanggang bumaba siya ng 23. At saka ngayon, dahil may celebration yung Lazada, talagang nakalist pa tayo ng malaki mga kaibigan. So, ang nabayad lang natin dito ay nasa kulang-kulang 10,000 lang po. So, mura lang siya mga kaibigan. Compare mo doon sa original price niya. So, 8 gig at 256 yung
yung memory niya. Double SIM na siya. Yan. Yan po mga kaibigan. Oh. Ano? So, praise the Lord. Jesus. Open natin. Ayan. Ito na po mga kaibigan. Touch. First touch. Wow. I think password. Password. It's 1, 2. Hmm. Daddy, So, gusto ko matanda. try natin yung camera. Daddy, Jesus. Eh? Try ka mo. Bukan ka kabuok. Ito, picture na, diba? Hi! Jesus. Ano nangyari sa mukha mo? Jesus. Yeah. Dito sa nabok. Eh, yan na. No? Picture si daddy. Ako picture ni mo, be. Excited tong dalawa. Ano pala yan? Naka-on yung lights. Tara. Dede, okay na dede. Ito yung picture niyo. So, yung camera niya mga kaibigan, para talagang Then ako isa. parang original. So, try nyo lang po i-review ito mga kaibigan sa YouTube. Kung gaano kaganda ang specs, yung ano niya, yung laman niya sa Cubot X30 mga kaibigan. Talagang sulit po. So, talagang nakonbinsi tayo nito dahil sa kanyang ano talaga mga kaibigan, laman niya. So, yun muna mga kaibigan. Salamat sa panonood. So, kung bago ka dito, please support our channel, God's Mission TV. So, thanks God na meron na tayong pang document sa ating feeding mission sa mga gawain ng Panginoon. So, makasave na tayo ng maraming video nito. So, salamat po sa lahat. God bless po mga kaibigan. Daddy, See you next time. Bye-bye. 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 bye-bye.